masaya at buong pamilya. Ito ang pinapangarap ng 24 na taong gulang na si Jessa Manrique nang magdesisyong makasama habang buhay si Elmer Escalona Jr. Ngunit sa 3 taon nilang pagsasama, imbis na maging masaya, naging masalimuot umano ang kanilang pagsasama. At di kalaunan ay humantong sa hiwalayan. Kaya naman hirap itaguyod mag-isa ni Jessa ang kanilang 2 anak. Dahil sa hindi matinong pagsosustento ng tatay ng mga bata. Kaya naman dahil sa suliraning ito, nagdesisyon na si Jessa na dumulog sa ating programa para maaksyonan ang matagal niya ng problema, lalo pa at lumalaki na rin umano ang gastusin ng mga bata. Wala po kasi siyang diskarte po sa buhay. Wala po ako nakikita na para po sa mga anak namin. Maasa lang po siya sa tatay ko po. Umaasa sa tatay mo? Opo. Father ko po kasi ang nagsusupport po nun sa amin. Pero kinukulit mo naman si Elmer para magbigay ng sustento sa 2 mong anak. Ang lagi po nilang rason sa akin, wala daw pong trabaho. Hiwalay ho kami, nagsusustento ho ako sa kanya, pero bihira lang po, gawa ng wala rin ho akong trabaho nung simula nung naghiwalay po kami. Pero gumagawa naman po ako ng paraan na kahit paano po makapagbigay ako kahit na kaunting halaga po. Siguro po kung sa isang buwan po, nasa 1.5 lang po dati yung pinapadala niya po. Di po kakasya sa 2 kong anak. Nasa magkano ang ibibigay mo sa mag-iina mo? Buwanan, nasa magkano yung kaya mong ibigay? Kahit kalahati lang din po nung isang buwan ko. 5,000. Diba sa'yo, 5,000? Okay lang po. Ang obligasyon ko, hindi ng magulang, lalo na yung tatay, magbigay suporta sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang anak. Wala siyang karapatang tumanggi, lalo sa ngayon, may trabaho naman pala siya. Pwede po siyang pasok dun sa hindi pagbibigay ng economic abuse po. Pwede siyang makaharapin yung hindi pagbibigay ng sustento. Kaso kriminal po yun. Upang masiguro na gagampanan ng maayos ni Elmer ang kanyang responsibilidad sa kanyang 2 anak, sinamahan ng aming team sina Jessa at Elmer sa tanggapan ng Barangay Anislag upang formal na magkaroon ng sustento para sa mga bata. Sa pangunguna ng butihing punong barangay ng Anislag Daraga Albay na si J.R. Madrideo at sa presensya na rin ng VAUSI officer ng barangay, maayos na nagkaharap sina Jessa at Elmer. At dito binigyan ng pagkakataon ng bawat isa na masabi ang kanilang mga saloobin at pakiusap hinggil sa kanilang sitwasyon. Hindi po kasi siya nagsusustento po. Last pong bigay niya, December po. So, December 2024. Opo. Nagsimula lang po siyang magbigay ulit. Simula po September hanggang December lang po. Matagal na kayong hiwalay, di naman natin maitatanggi yung obligasyon na lang sa bata. Kaya naandito tayo sa barangay para pag-usapan. So ngayon, ano ang gusto mong hingiin, Ma'am Jessa? Monthly sustento po. Ilan? 5K po. 5,000. Kasi 2 anak niyo na. Ikaw, sir, ano ang masasabi mo? Sa akin sir, okay lang po monthly magsustento ako, pero yung 5K po ngayon na talaga, hindi ko na ho kaya yun. Pero, kaya ko naman po sustentoan yung anak ko monthly. Pero ako na lang po yung bibili. Gumawa na lang po siya ng listahan. Ako na lang po lahat bibili dahil andito lang naman ako sa Mayin. Kaya ko naman iabot sa mga anak ko yung mga kailangan nila. Hindi po ako. Hindi ka papayag. May mga pangangailangan po ng yung ibang mga gamit ng bata na kailangan. Pwede mo na ako kontakin, malapit na ako. Nasa Mayin na lang ako. Kayang-kaya ko bigyan. Gusto ko pong cash para alam ko, ako ang nakakaalam kung anong bibili. Sa pag-budget. Ayaw man ni Madam na tanggapin yung gusto mo na material or yung mga basic needs. Kasi siya ang mas nakakaalam, siya yung palaging kasama ng bata. Pwede niya ho akong i-text kung ano yung mga kailangan. Kaya ko nang ibigay dahil malapit na lang ho ako eh. Malapit ka na lang din, kaya mo na din ibigay ng malapitan yung pera. Bakit kailangan pa pera? Eh kaya ko naman bilhin sa Madami personal ng yun. gamit na kailangan. Kaya nga, pwede mo naman sabihin sa akin kung anong gamit. Kung kaya kong bilhin, ibibigay ko. Bakit kailangan pera? Ngayon ka na lang magsusustento. Ang dami yung pang Kaya ano. nga, ngayon na nga ako magsusustento. Ilang taon kang hindi Magsusustento nagsustento, nga ako. yun pa request mo.
as Borders Officer, based on Republic Act 1962, economic abuser ang kaso mo. Maliit na bagay pa lang yan. Pag-uusapan ka dito sa bata eh. Welfare ng bata. Ngayon, pag hindi mo kaya yan sir na ibigay, may choices ka sir, either na makulong ka or nasa sayo yan sir kung gusto mong makulong o magsusustento ka. Kasi sir, base sa naririnig ko sa'yo, pinagigit-gitan mo talaga na ang 5,000 is mataas. Sa dalawang anak mo sir, maliliit pa yan, kulang yan sir. So, kaya mo na ba ang 5,000? Sige sir, para matapos na po. Hindi lang para matapos na to. Pag sumikapan mo, kasi habang buhay din responsibilidad mo. Kahit na natigil yung relationship ninyo, at least hindi naputol yung relationship para sa mga anak. Yung anak pa din yung iniisip nyo. Hindi naman lahat maibibigay ng nanay. Dadating sa punto na hanap talaga yan ng kalinga ng isang ama. Lang nang kung all goods naman na po. Kasi may makakasama ko na rin yung mga anak ko. Di kalaunan ay sumang-ayon na rin si Elmer sa hinihinging sustento ni Jessa para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Medyo gumana po yung loob ko. Sana lang po talaga matupad po yung sustento po. Makasustento na po siya ng maayos. Tapos matupad po yung usapan pong monthly. Thank you po kasi nasolusyonan na po yung problema ko po. Salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, natulungan po ako.